Isang malaki pong benepisyo itong programa na to. Napili niyo po ang probinsya ng Pampanga para sa programa na to. And sabi ko nga, si Nanay, ang saya-saya na narinig itong programa na to dahil pasok dun sa programa naming Alagang Nanay, which doon kami sa prevention dahil nga sa dami po ng humingi ng tulong, different cases po ng mga sakit dito sa amin sa probinsya, especially po itong problema sa kidney, isa po ito sa mga cases na medyo mabigat para sa aming mga Kapampangan. Ito ang naging pahayag ni Governor Dennis Delta Pineda bago lagdaan ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga at AstraZeneca Philippines. Ang MOA ay ukol sa programang Addressing Complications Today through a Network of Warriors o Act Now. Bukod sa paglalagda sa MOA, ibinigay rin ng AstraZeneca sa Kapitolyo ang 10 urine albumin creatinine ratio o UACR machines na may kasamang testing strips para masuri ang mga urine samples ng 200,000 na pasyenteng Kapampangan. Hindi lang po sa pamilya ng pasyente, yung hirap po na dadaanan ng pasyente kasi po ang dialysis 3 times a week po yan, 4 na oras. So halos hindi na rin po makakapagtrabaho si pasyente. So kita nyo, no, tuloy-tuloy po ang epekto ng dialysis, yung impact ng chronic renal failure sa pasyente. So pamaagapan po natin at mas mabuti po to para sa lahat, no, sa pamilya, sa pasyente at sa gobyerno natin. Layo ng programa na maagang ma-detect at mapigilan ang paglala ng mga sakit at komplikasyon sa bato, na katulad ng layo ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program ng Kapitolyo. Kasama ng gobernador at ng AstraZeneca Philippines na lumagda sa MOA ang mga kasapi ng Diabetes Philippines at Philippine Association of Diabetes Educators at Diabetes Nurse Educators of the Philippines. Tungkulin ng mga diabetes educators ang magbigay kaalaman sa pangangalaga at pagkontrol sa blood sugar at para maiwasan ang komplikasyon sa bato. Para malaman din natin yung proper na, yung tamang paraan ng ating mga behavior or lifestyle na kailangan natin gawin para maiwasan natin ang pagkakaroon ng komplikasyon sa diabetes. Lalo na't ngayon, yung nabanggit nga dito sa proyekto na ito, yung komplikasyon about the kidneys. Yun ang isang malaking bagay na matutulong, yung education po sa ating mga kababayan. Tingnan ninyo kung at risk ba kayo. Una sa lahat, at risk ba kayo pagkaroon ng diabetes. Ikalawa, ayaw natin ng komplikasyon na CKD. So yung mga bagay na dapat natin tingnan at makakatulong itong proyekto na ito. Malaki ang tulong sa ating mga kababayan. Nakiisa rin si Special Assistant to the Governor Angelina Blanco, mga board members ng Sangguniang Panlalawigan at mga Chief of District Hospital sa Lalawigan sa naganap na MOA signing. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.